You mean this? Oh, that's the thing that he wants you to do, Tommy. It's so cute. Look at that tiny leg. Oh, that's so cute now, baby boy. Oh. This is fine. I'll get on your shirt. You mean this? He's so cute. He's so cute. Roxy, ala, Roxy, give it to your son. Roxy, enough na, baby. Come on. Enough na. I'll give you a little bit more before it's over. No, you can't take it. Oh, yeah. Something wrong with you guys. It means I get crap all over me. Okay, little man. Let's go to Roxy. Okay, so, nagkalkal si Mister kung ano yung mabitbit niya, guys, patungong trabaho. Yun na nga, no. Late po itong mga video natin, guys. Pasensya na kayo. Kalkal pa, Mordong. Sabi ko na nga sa inyo, sinabihan ko siya paulit-ulit, guys. Huwag nang umuwi. Bakit kasi umuwi? Magdala sana ako dito ng boyfriend sa bahay. Hindi ako makapagdala-dala. I told you, don't come home. Go to your sister. You don't listen. Love you. I love you. Go inside. Don't freeze out here. Hello, hon. The poop is really weird looking. Yeah, well, I wish it was pouring rain just so it would wipe up the poop. But Hello. Look at this, honey. Eh? Disgusting, hon. yes, it is. I love you. What a bird. The bird is trying to tell you. Daming tae. At dahil sa nangyari kagabi na umuwi si Mister na hindi ko alam na umuwi pala siya, alam ko na uuwi siya kasi tinawagan ako at sinabihan ko siya na wag uuwi pero umuwi talaga. So ngayon, nagpunta siya sa trabaho ngayong araw, wala siyang baon. Ang baon lang niya is yung mga leftover niya na binalik niya galing sa trabaho na hindi niya nakain. So ngayon, sabi niya sa akin pag alis niya kanina na baka hindi daw siya uuwi. Guys, hindi na talaga ako sure kung anong mga pinagagawa ni Mister, no? Kung uuwi ba siya or hindi. So ngayon, nagpunta ako sa grocery kanina at meron naman akong nilagay sa freezer na sausage. Yun, dinifrost ko siya at niluluto. So, nagre-ready lang ako para naman may mabaon si Mister just in case na uuwi siya. Gumawa na din ako dito ng juice kasi kaninang umaga, sabi pa niya, I want juice. Pero yung mga leftover, yung mga dinala niya kasi nga, hindi ako nagre-ready. Wala akong ginawa sa bahay kahapon kundi nag-i-edit at natutulog at pagod ako, iwan ko. Well, actually, nagpaligo ako ng 2 aso. Yun. Kasi ang pagkakaalam ko, hindi siya uwi. So, si Inday Marian, walang ginawa. Edit-edit lang, ligo-ligo ng aso. So ngayon, pagdating niya kagabi, wala na guys. Pati pagkain guys, wala. Ay, wala. Sabi ko kay Tami talaga, pasensya na talaga, walang kwenta itong asawa mo. Buti na lang talaga itong asawa ko guys, hindi marunong magalit. Sabi niya sa akin, may rason pa siya guys. Okay lang naman hindi ako magdala ng pagkain kasi meron akong kasabayan sa trabaho ngayon at alam ko naman na hindi yun kakain ng mga dala-dala. Ano yan siya, mahilig mag-order sa labas. So yun siya. So ako guys, na nasayahan kasi nga magigilty ba tayo, no? Kanang mag-ano tayo na asawa natin, trabaho ng trabaho, wala tayong ginawa. So, kaya nagluto ako ng sausage, guys. Kahit konti lang yung niluto ko, alam ko naman na magustuhan niya kasi ay paborito niya yun, guys, lanlanin, no? So, nagbumili din ako ng chicken bites sa tindahan kasi yun din yung paborito niya. And lately, hindi na ako bumibili ng chicken bites kasi sabi niya sa akin paminsan, grabe daw katigas. O, diba? Masarap yung tigas. Uy, kapoy, mas dami. Bakit na magreklamo kung tigas? Anyway. So, kahit hindi natin alam na kung uwi siya ngayong gabi or hindi, nasa kanya na yan. So, meron tayong pagkain dito na ready. O, diba? Simple lang, guys. So, may nagtatanong kung asan daw si Tami matutulog kapag hindi siya uwi. O, saan ba siya uuwi? Saan ba siya matutulog? Guys, wala po siyang inuwian na iba. Ayaw din niya doon sa kapatid niya. So, ang ginagawa niya is matutulog siya sa sasakyan. Inuon niya yung sasakyan pero open konti yung window. Patayin naman niya after 20 minutes. Kapag maginaw-ginaw na naman, paanda rin niya. Ganyan po yun siya, guys. So, in short, wala siya masyadong tulog. Ganyan naman talaga yung buhay ni Tami kahit dito sa bahay, wala siya masyadong tulog. Ang pinakaayaw ko lang is free siya manigarilyo anytime. At yun siya, yung talagang kinagalit ko na bakit sa sasakyan or ba't hindi siya magpunta doon sa kapatid niya. Iwan ko na lang si Batman. Oy.
So, ito na yung, ano ni Mister, sausage, tapos na. And then, ang gagawin ko na lang is ilagay ko na ito sa refrigerator. And also, ang ano natin dito is yung chicken para sa mga alaga natin. Ilagay ko yan sa basement yung iba. And, marami akong hugasan. So, yun yung gawin natin. And, finally, I'm done. So, and also, wala akong rice. So, kaya naisip ko, I think hindi ako kakain dito ng dinner. I think walang dinner na tayo ngayon. Kasi walang rice, guys, as in. Walang rice. At meron tayong, dyan, snow crabs. Hindi ko natapos yung kinain kong snow crabs. Kasi maraming nagsasabi, Mirian, matatapos, makakain mo ba yan lahat? No, hindi ko yan makakain lahat, no? So, kaya, yun, guys. So, finally, tapos na ako, guys. Napagod ako. Naglaba pa ako, ganun. Tara guys, punta tayo sa post office. Pagkatapos mag-grocery tayo. Kailangan ko lang itong i-drop. Kasi si Mister sa sobrang busy, hindi niya naasikaso. So, ang ginawa ko is, ako na lang mag-drop and then pinasainan ko lang sa kanya. Alam na this. Basta yun, tara samahan niyo ako guys kasi kailangan ko lang mamili ng mga kailangan kong bilhin. Ang dami kong plano ngayong araw sana guys, magpunta ako sa Kohl's, magpunta ako sa Walmart. Pero ang nangyari is pagkatapos ko sa post office, nag-change yung mind ko guys, punta na lang ako sa kabilang tindahan and then mamili ako ng sa outlet. Meron ditong outlet na maliit na makabili ka lang ng mura. Like yung mga gift bag, ganon. Kapag sa CVS ka kasi mo bumili guys, ang mahal ng presyo guys. So bago tayo magpunta doon sa outlet na sinasabi ko guys, magpunta muna tayo sa grocery store, bili ng salad, carrots, and then mga bell pepper para sa ating sausage na lulutuin at nakita na ninyo yon. Ayan, paborito kasi ni Mister so kaya bumili ako. At isa ito sa rason kung bakit dito sa tindahan ako napunta kasi kailangan ko na palang bumili ng manok para sa aming alagang aso. At meron ako nakita ditong lamb. Paborito ko kasi din ang lamb. Ang mahal-mahal guys, $36 guys, no, ang liliit. So yun. At kumuha na din ako ng chicken bites for Tommy para dalhin sa trabaho. At yun, bread, maliit ang bag kasi masayang lang. At akala ko wala na akong mozzarella cheese. So bumili dito ako ng isa. Mahal dito guys. Uy, so kailangan ko talagang bumili para sa salad kasi gustong-gusto namin ni Tami yung merong mozzarella cheese yung salad. At ito yung creamer. Sa Walmart ko sana ito bilhin pero tinitignan ko online. Same lang naman yung presyo guys, no? So kaya dito kumuha na ako dito ng isa. So dito na tayo sa warehouse outlet guys. Dito meron silang mga paminsan guys, meron dito mga brand na like Gap, iba't ibang klase yung mga hindi na pwede ibenta sa regular shopping store, hindi dito na nila nilalagay. So ito yung sabi ko sa inyo, mga gift bag, mura lang yan guys kaysa doon sa CVS ay iwan ko mahal. Gusto ko sana din bumili ng gift wrapper guys, pero napaisip ko meron pala kami sa basement, so doon ko na lang magkalkal lang tayo sa basement guys, maghanap tayo ng gift wrapper kasi sayang yung presyo, hindi naman masyadong kamahalan dito kasi, pero you know, marami tayo sa basement, so yun na lang yung gamitin natin. Marami din sila ditong mga coat guys, ng mga ganito, at hindi kamahalan. At kumuha na din ako ng cookie jar for Tommy. And of course, isang pilok, andito na tayo sa bahay guys, at ilagay lang natin itong ating napamili sa loob ng bahay. At pagkatapos ay dahil nakalimutang mag-defrost ng sausage, kunin na natin yung sausage guys para maluto na natin, at alam niyo naluto na natin yan. Guys, hindi na talaga kumakain ng sausage. Iwan ko na lang si Batman. But anyway, so yun guys, ipasok natin yung iba kasi nakalimutan ko doon sa sasakyan. Pagkatapos, dahil basura day ngayon, so nagtapon po ako ng basura at kailangan natin i-drag muna itong mga basurahan natin bago lagyan ng talagang basura kasi ang bigat. At ang hirap i-guguyod guys kapag may snow. So kaya unahin muna natin yan at kunin natin yung ating mga basura na ang dami. So every time maglabay tayo ng basura at hindi ako maglalakad doon guys para ilagay sa basurahan guys, ang ginawa ko is nalagay ko sa porch. Dito talaga sa countryside guys, kailangan mo talagang maglakad para ilagay yung basurahan malapit sa kalsada kasi kapag hindi mo ilagay yan malapit sa kalsada guys, yung basura mo magdapuog. Buti na lang hindi masyadong mahangin ngayong araw kasi kung sobrang hangin guys, andin ganito, sobrang ginaw talaga. But anyway, so dahil kumatok yung ibon kahapon at kailangan nating pakainin ngayon. Kasi kahapon wala akong time sa sobrang busy ko sa iwan ko na lang kahapon. Parang lahat na lang gawain ko busy like sa aso, sa paglilinis ng sahig. So yun, kailangan lang natin silang pakainin para walang magpakamatay. Kasi ganyan po yan sila. Kumatok and then paminsan mamatay. Pero nagsabi sa akin, anong ibig mong sabihin? Kasi meron akong na-mention doon sa video na yung magpasalamat ako sa isang asawa ko nung nagdala sa akin dito. Kahit gusto niya akong umuwi ng Pilipinas. May nagtatanong, Roxy, giraw na ba? So, anong ibig mong sabihin na pauwiin ka ng Pilipinas? Diba, dinala ka dito? Yes, guys, dinala po ako dito. Ang problema kasi nun is, meron pala siyang biniling ticket round trip. No. I don't know kung round trip ba yon.
I'm not sure kasi fiancé visa man guys, dapat walang round trip. I think yung seryoso na siya sa babae na kachat niya na nakita ako. I think yun yung time na bumili siya ng ticket. I'm not sure kasi dapat, 'di ba, kung fiancé visa ka, fiancé visa man yung in-apply namin, dapat walang round trip ticket ganon. I think yung ticket na yun binili niya yun for me to go back to the Philippines after niyang na-realize na mas gusto niya yung kachat niya. Alam niyo ba, na sinabi niya sa akin na nag-away kami na here's your ticket. Yung ticket na yun, hindi ko makalimutan, June manata yun, yung flight ko pabalik sa Pilipinas. June guys, nagkalas-kalas lang gid siya ticket, no? Nagbili-bili lang gid siya ticket. Nag-abnoy yun, nagbili-bili lang. Ang mahal pa naman ng ticket ng one trip lang, ang mahal-mahal. Ipa-deport pa ako sa Kigwa. So, hindi man ako pinadeport, pero gusto niya ako umuwi kasi baka nag-alala siya ba, andito ako, hindi wala akong mga ano. I'm not sure kung anong naisip niya, pero sinabi ko sa kanya, kainin mo yung ticket mo. As in, yun talaga yung literal na sinabi ko. Nagalit ako, guys, at na-shock, at nasaktan, at yun, lahat nandoon na yung naramdaman ko. Sabi ko, kainin mo yung ticket mo. Kasi hindi talaga ako uuwi. Hindi talaga ako uuwi. Wala talaga yun sa option ko na uwi ako ng Pilipinas, babalik ako ng Pilipinas nung time na yun. As in, wala sa ano ko na, ang hirap puntahan ng Amerika dong. And then, pabalikin mo ako. So, wala talaga yan sa pinakamaliit na option ko. As in, naisip ko noon na, hala, gagawin ko ang lahat para andito ako sa US. Kaya yun. Ang naalala ko is, dali-dali si Taming nagpunta sa Florida. Binisita ako, nag-drive siya guys. Walang tulugan guys. 3 days in a row guys, drive niya. Walang tulog-tulog. So, gusto niya ako makita talaga. I think, hindi ko maano yung story kay 2008 pa yun guys. Tagal na. So, kaya, yun siya. Yun yung sagot sa tanong mo kung sino yung nagtatanong kung bakit nasabi ko na yung kahit pa uwi na ako sa Pilipinas, yes, may ticket ako. And then yun, sinabi ko, ipakain ko sa kanya yung ticket talaga kasi talagang nagsayang lang talaga siya ng pera at ayaw ko talagang umuwi ng Pinas that time. Kasi nag-stalk siya guys sa Facebook, sa private Facebook ko. Sabi ko, sino ito? Sabi ko, bakit ito nandito sa Facebook ko? Diba may meron kang makikita sa mga Facebook na people you may know, ganon. So, sabi pa nila, is yun daw yung mga tao na yun, is yun yung nakapag-open sa inyong Facebook. Kiniklik yung Facebook mo, yung ganyan ba? So, kaya, nagpa-pop up siya na people you may know. Nandun siya sa Facebook. Kung naguguringan kayo sa okra na ibubuhay lang siya, and then sa suka, ganun. Ganito po guys, promise, masarap po itong ganito. Simple lang. Hindi masyadong dito sa bahay yung ilaw. Pero, anyway. So, pabayaan na ninyo ako guys, sa pabalik-balik yung sweater ko ha. Sa unta man na maura man yun na itong sweater. I mean, marami man akong sweater, guys. ayaw kong pabalik, yung parang, alam nyo na, yung ang dami kong susuotin, hindi naman madumi. So, andito lang naman ako sa bahay. Alam nyo na. Moingon na po na sila, bilasa kang dako, hugawan kang dako. So, hindi ko ito ibuil. Ang gagawin ko is, gisahin ko siya, guys. Gisahin natin siya. Dapat, iwawash ko muna sila, no? I know somebody say that you have to wash first. Alam ko yan guys, pero paminsan kanang kanang magdali ka, nagmamadali ka, ganun, no? Excuses, Miriam. Ang tagal naman itong mag-init. Ay, pahay nga natin. Pahay natin. Hiwalay muna kayo. Hiwalay. Maghiwalay para hindi mag-away. Mamaya ko na kayo i-mix kapag na, mainit na yung mga ulo ninyo. Diyan lang kayo. Hiwalay muna kayo. Wala muna si garlic ngayon kasi may menstruation. ay, buhay na ito guys. So, inanuhan ko lang siya na mainit na tubig guys para mag-soft ang kanyang sumitigas na dito. So, kaya yun, na-open ko siya. Lagyan lang natin siya ng kaunti. Lagyan natin ng kaunting alamang. Oh, diba? Asan ka maghanap niyan?
ang palasa ba? Guys, kung naamoy ninyo ito ngayon guys, ay na maglalaway talaga kayo guys. Grabe. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Ado guys, ang bango guys, promise. Yun, nilagyan ko siya ng sobrang konting tubig lang para hindi siya para maluto yung okra. Pero guys, uy, grabe, uy. Ang bango. Yung ano ba, yung bagoong. Yung alamang sa Bisaya. O, di ba? Lami kayo guys. Isda. Oh, look at this, guys. Look. O, diba? Walang talsikang nangyayari. O, diba? Ang galing-galing talaga. Pinakamagaling talaga yung cornstarch na yan lagi. Kung nabuburingan kayo sa okra na ibuboy lang siya and then ano sa suka, ganun. Ganito po, guys. Promise, masarap po itong ganito. Simple lang. No, simple. Pero, yummy. Alam ko talagang yummy at ang bango. Promise, ang bango.